Okay, so we are resuming our discussion on bonds payable, but for this video lecture, we will be talking about compound financial instruments. Okay? Pag sinabi po natin compound financial instrument, ang financial instrument po natin ay mayroong component ng liability at mayroong component ng equity. Dalawa po yung klase ng pag-uusapan po natin sa lecture na ito. Yung isa, yung initial na bonds ay merong share warrants na naka-attach. Samantalang, yung pangalawang pag-uusapan natin is when there is a conversion feature para doon sa bonds. Okay. Dito sa una, meron kang share warrants na naka-attach. Binibigyan mo dito ng pagkakataon si bondholder na bumili at a certain period at, at, a certain future period ano na bumili ng shares of stocks if the bondholder wants to exercise that right. Okay. Sampulan po natin ano dito sa ating example. So halimbawa on December 31, 2022, si ABC ay nag-issue ng 1,000 of its 10% 10-year 1,000 face value bonds with detachable share warrants at 103. Okay. So, 1,000 times 1,000 face value, eh di 1 million ano, ang face value ng ating bonds. Okay, yung total. If you are to issue this bond certificates at 103, eh di matatanggap mo na pera ay 103% ng 1 million. And that is 1 million 30,000. Ito po ano, ayan. Each bond, sa kada isang bond, no? In this case, meron tayong isang libong bonds, tama ba? Okay, each bond carried two detachable warrants. Meron kang dalawang detachable warrant, each warrant entitling the holder for one share of ABC's 20 peso par value ordinary share at a specified option price of 25 peso per share. Okay. So, sa isang bond, meron kang dalawang share warrant na pwede mong i-convert, no? I-exercise at magkaroon ka ng shares of stocks. Okay. Immediately after the issuance, the bond without warrant sells at 97 and its origin, ordinary shares sells at 75. Anong ibig nito sabihin? Kung nag-issue ka nitong bonds na ito na merong share warrants, mabebenta mo ito at 103. Pero kung sakali man na binenta mo ito without any warrants no, na naka-attach, na nakadikit, na naka maibibenta mo ito at 97. Class, sa mga ganitong pagkakataon, ano, we will be using the residual approach. Ano ibig sabihin ng residual approach, no? Kailangan natin kunin yung value ng liability component and any residual value will be attributed to the equity component. Okay? In this case, meron tayong 1 million that will be issued at 103. Okay, So, ang total issue price mo ay 103%. Pero kung ibebenta mo yan, ang bonds may issue mo at 97%, which is 970,000. So, ibig sabihin, ang value na naka-assign sa warrants ay 60,000, which is the difference of these two. Nakukuha ba? Now, yung market price mo no, ng bonds without warrants ay 970? ang face value ng bonds mo ay 1 million, meron tayo ditong discount on bonds payable. Hindi po tayo dito premium. Yun nga lang, no, we have to be careful. Kasi yung 103 dito is in consideration with the attached share warrants. Pero kung wala, bibenta yan at 97, dapat meron kang discount. So there should be a distinguishing characteristic between the two. Okay? I-measure ime natin yung bonds based on the market price no without the warrant. Okay? Kaya nga, tignan po ninyo ito. Ano? Pag ginawa natin ng journal entry, debit ka ng cash at issue price na 1,030,000. Kasi syempre, yan yung pera na natanggap mo. I-credit mo yung bonds payable at 1 million. Meron kang discount on bonds payable na 30,000. O di meron kang share warrants outstanding na 60,000 which is reference din naman sa computation natin dito. Class, etong share warrant outstanding is your equity component. And this will be presented as part of your share premium. Say yung shareholders equity. Okay? Now, dito class no, sa problem natin, if you will exercise, parang pumiyok ako. <laughs> if you will exercise that option or not, to acquire shares of stocks using your share warrant, mabibili mo siya at 25 peso per share. If we are to exercise the share warrants at 25, this will now be our journal entry. Okay. Debit mo yung cash at option price which is 25. Paano yun? Oh, class, di ba? 25 pesos times ilan? Anong minumultiply natin dyan? Kasi 25 peso i-divide mo sa 50,000 magkano yung kakalabasan dyan? Ah, magkano yon? Wala akong calculator dito. Okay? Ah, sige, gamitin natin ito. No? <laughs> Wala akong calculator. Oh, meron tayo ditong 2,000. Okay, saan galing yung 2,000? Ah, it would be better for us to have this, ano, have this way. Ah, 2,000, saan galing yung 2,000? Okay? ba diba? Meron kang 1,000 pieces of band certificate. For each band, meron dalawang detachable warrants. Eh di 1,000 times two. 2, 2,000 ano, pag in-exercise mo yun lahat. So, 2,000, yung shares no, na pwede mong bilhin, ina-acquire mo at 25, and this is your 50,000. Can you follow? Okay. O, siguro, para hindi kayo malito, lagyan natin dito. 1,000 bonds times 2. Okay? 2 warrants, di ba? Okay, times yung exercise price natin na ah, 25. Okay. I think this would be better. No? pieces of bonds, no? Ayan, ganyan. Okay, that would be better. Okay, now, na-identify na natin paano to compute How do we compute for this debit to share warrant outstanding? E di kung magkano yung credit natin kanina. Nag-credit tayo ng share warrant outstanding, eto tatanggalin natin kasi ililipat natin ito sa equity component. No? Although this is already part of your share premium, pero this represents share warrants outstanding. Now, when the bondholder exercises its uh, right no, to acquire shares of stocks, they recognize natin yung share warrant outstanding at ilipat natin sa ibang shareholders account, shareholders equity account. Okay? So debit mo ng shareholder share warrant out share warrants outstanding na 60,000. Now i-credit natin yung shareholders equity component. Una, ito. De syempre, yung ordinary share capital mo will have to be credited at par value all the time, no? Lagi yung naka-par value. 20 peso per share, no? Ang ating par value. O di 20 times ilan yon? 2,000, di ba? 1,000 times 2 warrants times 20, that is 40,000. In excess of your par, it will now be credited to share premium for the amount of the difference. Since ang total debit mo ay 110, ang total credit mo sa ngayon ay 40, para magbalansa sila, this should be 70,000. Okay? So, That's how you do the journal entry. Class, in our case here, provided po yung market value ano, of the bonds without the warrant. Okay? What if the market price of the bonds without warrant is not readily available or not readily determinable? Pag ganyan, oh, ito yung dito papasok itong note natin. Ano? when the market price of the bonds without the warrants is not readily determinable, we need we may need to compute the present value by discounting the maturity value and the periodic interest at the market rate of interest for similar debt instruments without the equity component. So meron tayong present value computation para meron tayong comparison no at ma-determine natin magkano yung residual interest yung equity component okay so assume natin ito no and i think this is different from our original problem okay assume a 5 million 8% 10 year bonds okay na issue po ito at 105 so 5 million times 105% that is 5,250,000. Kada isang libong bonds carries two share warrants, okay? Its warrant entitling the holder to purchase one share of the company's 200 par value ordinary share capital at 250 per share, okay? Ito yung ating option price. Similar instruments without any equity component are being traded at prices that yield 10% and interest is payable annually. Okay, so dito hindi tayo nabigyan ng amount amount no kung magkano yung market price okay ng mga financial instruments without any equity component. Pero it is being traded at prices that yield 10%. Hey, we can compute for that. No problem. As long as the effective interest rate is given, 10%. Eh di Kunin natin yung present value ng mga cash flows natin in the future. Magbabayad ka ng principal one time. Magbabayad ka ng interest every year. Okay, so we do the math. 1.10 divide divide equals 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 equals. Ilang periods yon, Sampung periods, no? Okay, minus 1. Oh, eto class, no? Pag ginawa nyo po yun, eto yung mga present value factors natin. Okay? So again, sa calculator, 1.10 divide, divide, equals, sampung beses na equals, ito yung kakalabasan natin. Minus 1 divided by 0.10, ito naman yung kakalabasan natin. Okay? And we will apply this to our principal and periodic interest. Hence, your principal and interest, no, ang mat ang ang mark, ay, ano ba yan? Ang ating present value for this periodic payments ay four million that we will compare against 5,250. million so the price assigned to the warrants I 864457 okay and in the determination of your discount or premium eto versus 5 million, And since mas mababa yung present value, meron tayong discount on bonds payable of this amount, 614,457. Okay? So, journal entry natin, papaano dyan? Debit cash para doon sa 5.25 million. Tapos, debit natin yung discount on bonds payable na 614,457. Okay? Tapos, credit natin yung bonds payable at 5 million and i-credit natin yung share warrants outstanding for that amount, 864,457. Okay? So, yan po ano, class? Parehas lang naman. No, nagkakaiba lang in the determination of the price assigned to warrants kasi yung isa, given outright yung market price without the equity component samantalang dito hindi available, we will be using the effective interest rate. Okay? So yan po ano, example natin ng bonds with share warrants. Another example of a compound financial instrument is your convertible bonds. Pag sinabi natin convertible bonds, meron itong conversion feature no na from a liability pwede mong i-convert into an equity component. Okay, pero sa umpisa pa lang, you need to determine that bond conversion privilege. How much is that? And that will be part of your shareholders equity component. Hindi po liability kung hindi shareholders equity kasi yung issue price na natanggap mo already includes that equity component. Kasi so kasi halimbawa, coming from the original problem natin na 5 million. Okay? 14% bonds at 105. Ito ba yung base din kanina? Ah, uh, iba pala yata. Okay, anyway, consider this ano. 5 million, 14% bonds at 105 on bond issue date. Kada isang libong each 1,000 peso bond is convertible into 5 shares of 100 par value ordinary shares. Okay? Without the conversion feature, the bonds would have sold at 102. So, ito yung market price ngayon ng ating bond without the conversion feature, 102. Pero dahil binibenta mo yan with a conversion feature, mas mataas. No? At 105 mo siya maibibenta. So, your total issue price is 5 million at 105. So, 5,250,000. Pag minultiply mo naman at 102% yung 5,000,000, 5,100,000 naman. Okay. Therefore, there is an excess of 150,000 arising from the bond conversion privilege. So, papaano naman po ito? Siyempre, ano, class? Yung 5,100,000, i-compare natin yan sa 5,000,000. So, in this case, meron tayong premium on bonds payable. Okay. Ah, ito yung journal entry natin. Debit cash 5,250,000. Credit ka bonds payable at face amount, no? Okay? Credit ka premium on bonds payable, credit ka ng share premium bond conversion privilege. So etong share premium bond conversion privilege, ito yung ating equity component. Tapos, ito lang talaga yung ating equity, uh, liability component na. Yung 5.1. Excuse me. Yung 5.1 million. Okay? Plus, the same thing is true kapag hindi available yung market price no ng bond without the conversion feature. We may need to get the present value. Okay? So, in circumstances daw when the bonds are not readily quoted in the market, It's assumed market price without the equity component is the present value of the future cash outflows discounted at the market rate of interest for a similar instrument. So let's have another example. No? Dito, meron kang 2 million convertible bonds. Ang consideration na natanggap mo ay 2.4 million. Ito class yung tinatawag natin na issue price. Okay. The bonds pay interest at 10% annually. So, based on 10% ang iyong magiging stated interest. No? Each 1,000 baht is convertible into 4 shares of 100 per ordinary share. Similar instruments without the conversion feature would have sold to yield 8%. Pwede i-convert natin ano, into present value yung future cash flows for the principal and the interest applying the 8% yield. So, 1.08 divide divide equals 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 ilang period yan? 10 taon, no? so 10 periods. Ito dapat yung mga present value factors na makukuha natin. At yan yung magiging multiplier natin sa 2 million and 200,000 respectively. Pag ginawa nyo yan, ano? 2,268,403 ang kakalabasan. At i-compare natin sa 2.4 million, ito naman yung price assigned to the conversion feature. Okay? Nakukuha ba mga kapatid? At tapos syempre, yung 2.268, yun yung i-compare naman natin sa 2 million, meron kang premium on bonds payable na 268.403. So, paano yung journal entry? At di syempre, ganun lang din. No, mababago lang yung mga amounts. Debit cash, issue price. Credit bonds payable, face value credit premium on bonds. Tapos credit share premium bond conversion privilege, which is also a component of your shareholders' equity under the share premium account. Okay. Now, sir, paano pag in-exercise? Anong gagawin natin? O, uh, di, tignan natin ano. Pag in-exercise mo yung bond conversion, it can be full or in part. No? Although, uh, we will talk later on separately sa shareholders equity papaano yung mga ibang case scenario pero dito pag-usapan lang natin papaano pag convert okay ah tignan po niyo ito assume that before maturity date refer to xyz above yung original no tago muna natin ito etong may ano no conversion ah uh, may market price yung conversion feature ah uh, ito ba yon parang hindi Parang ito yata yung Teka, nawala na ako. Oh, anyway. <laughs> Sige, gamitin natin ito. Assume that before maturity, bondholders of 2 million face value bonds. Ah, XYZ. Oh, ito yata ito, no. Pero 2 million face value bonds lang yung mag-exercise ng kanilang conversion privilege. Okay? When each ordinary share sells for 100 30. Okay. O papaano 'yon? Further assume that on this date the balance of premium on bonds payable is 30,000. Okay, so ito yung unamortized portion ng premium on bonds payable. So 2 million lang no yung i-exercise yung bond conversion privilege, yung iba tuloy lang. Now. Tignan po ninyo yung journal entry. Nag-debit ka ng bonds payable. Okay? Tapos, yung 30,000 kasi na premium on bonds payable para ito sa buong 5 million. Pero 2 million lang yung i-exercise, i-convert no from liability to equity. edi kailangan natin kunin yung 2 Nakuha ba? Kasi 2 million over 5 million, edit 2 or 40%. So, 30,000 times 40%, you have this, 12,000. Or 30,000 times 2 million over 5 million. Ito lang yung isasama natin na i recognize kasabay ni bonds payable. Kasi ito, direcognition of your financial liability and conversion no of your equity instrument. Okay, now, meron kang share premium na 150,000. Ito para sa si buong 5 million. E 2 million lang yung nag-exercise eh di kun din natin yung 40% or uh no no 150,000 times 2 million over 5 million. Eh di yung 40% niyan ay 60,000 lang din. So etong tatlo yung ating i-debit. Ide Now, 2,000 kasi 2 million face value bonds 1,000 isa. So 2,000 pieces no ang i-exercise natin. Kada isang bond convertible into 5 shares. So, 2,000 times 5. multiply natin sa par value. Okay? That is why you have your 1,000 credits sa ordinary share capital and your balancing figure in this case is share premium ordinary. Okay? 1,072. Kasi yung total debit mo ay 2,072. Ang credit mo, 1,000,000. Okay? Kulang ka ng share premium. Nakikita po ba? Nai naiintindihan? I hope so. Na. Uh, please take note of the following. No gain or loss will be recognized upon conversion of bonds into ordinary shares when the conversion is in, the, in accordance with the original terms of the bonds. Pangalawa, if conversion takes place between interest payment dates, any accrued interest should be paid. Okay? nakataon lang dito no? nakasimplify po ito uh, I don't think there is also an equivalent illustration in the book that provides an example for number 2. parang wala no okay uh, and that is why I didn't have extra illustration here no because I am only explaining what's in the illustrations from the book number 3. expenditures incurred related to conversion are recorded by reducing the share premium pertaining to the shares issued. Pag meron kang binayaran out of cash, no? Ibabawas natin sa share premium. The De debit mo si share premium, i-credit mo si cash. In excess of the expenditures over the related share premium. Halimbawa, ang share premium mo yung laman 20,000, pero yung expenditure mo 30,000. E eh di yung 10,000 ay i-record natin as expense during the period of conversion. Parang sinasabi natin dito, kung walang sapat na balance yung share premium at sumobra yung expenditure mo, debit mo yon sa expenses. Okay? So, yun po ano, class. Pa-take note po nito. Especially yung number one, wala tayong gain or loss na nire-recognize dito. Okay. Now, that's your exercise of bond conversion privilege How about retirement of convertible bonds prior to maturity and this is the last part of this video lecture no kasi yung mga sumusunod na pag-uusapan po natin ititreat natin separately because that is considered as trouble debt restructuring no so mas mabuting nakabukod siya Okay So let us refer to the original problem no. Independent of the illustration and conversion. So balikan natin yung 5 million bonds. I assume natin no na 1 million of the bonds were retired. Okay? When the total and amortized premium was 40,000. Okay. Further assume that interest payment and premium amortization have been recorded properly. Tapos I-retire natin at a retirement price of 105. Without the conversion, these bonds would have sold at 103. Okay, pero retire mo at 105. So, papaano yun? Plus 1 million lang ha. 1 million lang yung i-retire natin out of the 5 million. Kaya po, 1 million times 105%. That is 1 million 50,000. Retirement price without the bond conversion privilege, 1 million 30. Okay. Ibig sabihin, yung retirement ng equity portion ay 20,000. Okay. Dito, tignan po ninyong mabuti kasi meron tayong gain or loss computation and we also need to consider ang mga journal entries natin. Definitely, yung bonds payable mo, i-debit ide mo. Kasi i-de-recognize natin yung financial liability, 1 million. No? Matitira na lang 4 million out of the total 5 million. Ang premium mo, kailangan din natin i-prorate 40,000 times 1 over 5. No? E di 8,000. Yung 32,000 ay buhay pa. Okay? Now, ano tong loss on retirement of funds of bonds o paano natin yan kinukuha. Okay? And then, bakit yung share premium ng bond conversion privilege ko ay 30,000? Hindi ba ito yun na 20,000? Okay? O, natin mabuti ano, kung paano yan mag-fit in here dito sa ating story. Okay. Sa ating illustration. Class, unahin muna natin itong loss on retirement of bonds. Ito po yung ating computation on the gain or loss no of this uh, band retirement. Ang face value ng bonds mo ay 1 million. Now, idagdag natin yung unamortized premium which is yung 8,000. Ito yon, di ba? So that the carrying amount of the bonds retired ay 100 ah uh, 1 million 8, For that 1 million lang ha na ni-retire natin out of the 5 million and 40, 1 million and 8,000 yung i-retire -re natin. Eh yung retirement price mo ay 1 million 30. Eto, no, without the bond conversion privilege. Eh di ibig sabihin, no, kung eto yung i-retire -re mo, eto yung ni-retire nire mo, no, okay, maglalabas ka ng pera, i-debit Ide mo sa, uh, i-credit mo sa cash, 1 million 30. Okay? retirement price of the bond liability. No, pero eto yung halaga ng i-retire -re mo, editalo eh, ka. Okay? Plus ha, pa-take note, pag re ka, maglalabas ka ng pera for the equity kompo uh, for the liability component ha. Kasi yung total na ilalabas mo na pera ay 1 million 50. But dito ang ni-refer nire ko is the eh, ano no, liability component only. Kasi nga compound financial instrument. So yung comparison mo ng carrying amount ng bonds na i mo at saka nung retirement price is yung ano lang no liability component. Okay? Kaya nga dito no sa ang credit mo yung total cash na binayaran mo is included yung sa equity component. Okay? Pero dito 1 million 30,000 lang. So talo ka dito no kasi 1 million lang yung i-retire mo pero ang nilabas mo na pera for that is 22. Okay? Dito naman, so that is your loss on retirement of funds. Dito naman, class, no? Na, ang carrying value ng equity na kinansel mo, okay? saan to galing na 150,000, sir? Ito yung share premium mo kanina na bond conversion privilege. No? sa original problem natin. Nakakredit ka ng 150,000. Eh that is good for para doon sa 5 million ano. Eh 1 million yung i-retire mo. So ika-cancel mo 'yon. Okay? 150,000 times 1 over 5, may 30,000 ka dito na naika-cancel kasi hindi mo siya i-convert, i-retire mo siya. Therefore, yung 30,000 i-compare mo sa retirement price na 20,000. Out of the 1,500,000, 30000 ay liability, yung 20,000 ay equity. So dito, 20,000 yung i-retire, uh, 30,000 yung carrying value na i-retire mo. Pero no, naglabas ka ng pera for 20,000, dito naman meron kang gain on cancellation na 10,000 this, and this is taken to equity. Hindi po ito ano no, PNL na, uy, meron na akong gain on cancellation. Since this is an equity component, wala po ito sa PNL kung hindi nasa equity section. And that is your gain uh etong gain on cancellation is your share premium for the unexercised bond conversion privilege. Kaya nga pag binuo natin yung journal entry ganito siya, no? Debit bonds payable, debit premium, debit loss on retirement of bonds na 22, debit ka ng share premium para sa 30,000 siya ang galing yon ito no yung ban ah, yung 30,000 out of the 150 tapos credit ka ng cash 1,050 and then credit ka ng share premium and exercise okay nakukuha ba so yan po ano yung ating journal entry take note The amount of gain or loss relating to the liability is the only one recognized in the PNL. Yung Nasa equity. I within equity only. Alright. So I hope this explanation will my explanation to the I don't know to the book, to the illustrations in the book will help you understand it more. Or so I hope. But if you have any questions, please let me know. Whether in this video lecture or during our face-to-face -face classes. Okay, Maraming Salamat. I'll see you around on the next video lectures to come. Thank you and bye bye.